Hi everyone, Ate Myra here, and for today's video, pag-usapan natin guys yung mga pwede at hindi pwedeng gawin kung ang ating Paymaya account ay hindi pa po upgraded. So guys, kung interested ka, please keep on watching. Number 1 guys, hindi po tayo pwede makapag-send ng pera, whether Paymaya to Paymaya or Paymaya to Smart Padala. We're not allowed to do that kung hindi upgraded yung ating Paymaya account. Number 2, hindi po tayo pwede makapag-bank transfer. Kahit anong banks man yan guys, whether BDO, Metrobank, BPI, Security Bank, kahit anong bank, hindi po tayo pwede makapag-transfer. Paymaya to bank or Paymaya to e-wallets. Kasi yung e-wallets like Coins.ph tsaka Gcash ay nandun po sa list of banks. Okay? So, number 3, hindi din tayo pwede makapag-withdraw ng pera sa ATMs using our physical Paymaya card. So, itong physical Paymaya card na nakikita nyo ngayon guys is the old physical Paymaya card. Nag-iba na ng anyo yung ating physical Paymaya card guys. Baka magtaka kayo, Ate Myra, parang hindi ganyan yung aking Paymaya card. Okay ba yun? Legit ba yun? Yes, legit po siya guys. Nagbago lang ng anyo pero same naman ng functions pa rin yan. Okay? Hindi tayo pwede makapag-withdraw kasi first, kapag hindi upgraded yung inyong Paymaya account, there's no way for us to link this Paymaya card doon sa ating Paymaya app. Okay? And number 3, kung merong physical Paymaya card, meron din tayong virtual Paymaya card. Ano ba to? Well, virtual, from the word virtual, hindi siya totoong card pero meron siyang features of a real card. Meron siyang card number, account number, ganyan, valid through, tsaka CVC, just like any other physical cards. Okay? Pero yung kaibahan, virtual lang siya. Pwede mo lang siyang gamitin online. Pero kapag hindi upgraded yung inyong Paymaya account, hindi mo siya pwedeng ma-activate. Ibig sabihin, hindi mo rin siya pwedeng magamit. So, you just have to wait na ma-upgrade yung account mo para mas ma-enjoy mo po ito. Itong Paymaya account. Number 5, hindi po tayo pwede makapag-pay ng bills kung ang ating account ay hindi pa po upgraded. So, yung ating mga PLDT, Meralco, Home Credit, and so many more guys, hindi po natin pwedeng ibayad using our Paymaya account habang hindi pa tayo upgraded dito. So, yun guys, punta naman tayo dito sa mga pwede natin gawin kahit na yung ating Paymaya account ay hindi pa upgraded. Number 1, pwede tayong makapag-buy ng load guys. Punta lang tayo sa Paymaya app, login tayo, and punta tayo dito sa load. Pwede tayong makapag-load ng mobile loads like Smart Talk and Text, Globe, TM, ganyan, any networks actually. Pwede din tayo sa gaming and others like Tinder, Signal, and Chalking, Grab, Jollibee, McDonald's, and so many more. Basta anything na nandun po sa load. Right? Number 2 na pwede natin gawin kahit hindi tayo upgraded is scan QR. Napag-usapan na natin to guys in my previous video. Maybe ililink ko na lang sa baba guys ha. Pero scan QR, hindi lahat ng store may scan QR guys. So take note of that. And you just have to go to your Paymaya account. Tapos dun sa baba guys, yung scan to pay. Tap mo lang yan at ito mismo, itong capture frame na to, i-align mo lang ito doon sa scan QR or Paymaya QR na nasa cashier or nasa counter. Like this. Ayan, dito mo siya ipopwesto. Ganyan. Tapos automatic, masiscan na po siya. And ayun, makakabayad ka na using your Paymaya balance kahit hindi ka pa upgraded. Alright? Just be careful guys. I mean, you just have to, of course, make sure na may laman po yung inyong Paymaya balance when you do this. Alright? And number 3, pwede tayo makapag-cash in sa ating Paymaya account kahit hindi pa tayo upgraded. So, any ways po of cashing in, pwedeng-pwede po siya, and we can cash in up to 50,000 pesos. Okay? So guys, recap lang tayo para sa mga hindi natin pwedeng gawin kung ang ating Paymaya account ay hindi pa upgraded. Hindi po tayo pwedeng makapag-send ng pera from Paymaya to Paymaya or Paymaya to Smart Padala. Wala rin pong bank transfer from Paymaya to bank or Paymaya to e-wallets like Gcash and Coins. Hindi tayo pwede makapag-withdraw ng pera sa ATMs using Paymaya card at hindi tayo pwede makapag-activate ng ating virtual Paymaya card. Para naman sa mga pwede nating gawin, kung kahit na yung ating Paymaya account ay hindi pa upgraded, pwede tayo makapag-buy ng load, makapag-scan QR to pay, at makapag-cash in ng up to 50,000 pesos. So yan guys, yun lang yung video natin for today. Ano nga ba yung mga hindi at hindi natin pwedeng gawin with our Paymaya account kung hindi pa ito upgraded. Guys, if you have any questions, feel free to comment down below. Sana kahit papaano nakatulong itong video na to. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe guys, subscribe now. Happy 9K subscribers nga pala sa ating lahat. Road to 10K na po tayo. So sobrang thank you sa love and support. Anyway guys, thank you so much for watching. I will see you next time. Bye for now.